Surprising benefits, the best way to use. Good for the skin, to reduce oily skin, for skin brightening, for glowing skin, natural astringent. Mixture and ingredients na aking ginamit, tomato juice. At 1 tablespoon ang aking inilagay na pinapantilihing hydrated, refreshing ang ating kutis. At 1 teaspoon ng coconut oil. Dito nga po sa kombinasyon ng mga pinagsama natin, mayaman sa antioxidant na pinoprotektahan ng ating balat. Mayaman sa vitamin E na nagbibigay balance sa skin tone, na nagbibigay malusog sa balat at napakagandang hindi magdadry ang ating kutis. Sobrang improve nito dahil yung skin texture nito para sa balat ay napakaganda. All natural at napakainam sa ating kutis. Dahil maraming mga benefits ang dala ng kamatis kasama ng coconut oil na pinapabuti nito ang skin texture ng ating balat, nagbibigay pantay na kulay, skin brightening. Kakaglow din to dahil ang dala ng kamatis, effective pampakpusyaw ng kutis. Sa paggamit, kumuha lamang ng small cotton at idirektang ilinis sa ating balat. At dito nga po, dahan-dahan ko nga itong inilagay at i-scrub. Kahit 2 beses, kahit po pang araw-araw ay pwede ito. Dahil ang coconut oil is good for juice, for dry skin type, napakaganda nito para magbigay moisture sa ating mga balat. Dahil mayaman na rin to sa fatty acid kasama ng vitamin E na nagbibigay nourish at hydrate sa balat na pinapanatilihin nitong prevent water loss. Kasama na ang kamatis na nagbibigay brightening skin tone. Marami siyang benefits lalo sa balat kaya surprising, kakaiba rin ang dala nito. Nagbibigay paputi, mayaman sa vitamin C, mayaman sa lycopene, natural na kulay ang dala para sa ating mga balat na pinapanatilihing makinis at nagpapasikip gaya sa mga pores. Thanks for watching guys! Bye!